Awak, patut tak bisa. Kapan awak? Kapan awak, patut tak bisa.
Dapat tayo kapinawak! Dapat tayo kapinawak! Luwag kantay! Luwag kantay! Luwag kantay! Dapat tayo spot dapat! Kakainsu. Dapat tayo spot dapat! Patro tayo kapinsak! Kakainsu. Ano papa? Tagaw yan mo eh! Sige, spot dapat! Patro tayo kapinsak! Open pa siya! Bagian pilih semua punya baru-baru. No Maria. Dapat tinawag pa! Dapat tayo kapinsak! Sino mau tahu ya? Jadi lah. Jauh dia bertemu. Baik-baik.
Nasa Kamadipw! Nasa Kamadipw! Nasa taga-Bislan! Nasa Kamadipw! Nasa taga-Bislan! Uy, naman na, sulit na makabit.
Naglanang pilan ba sa mga?
Sukan sa kon. Not. Oh, yung nagdadi. Wow. Very good. Ikan pagkawan ka. Magkabi. Go. Kayo meron. Pwede nyo kumendo. Rangan sa granwat. Pasagsag ng Kousapw Awak. Doon sa mga kabin. Pwede Kailangan ito ulit. Doon sa kapungwat. Bata ka ulit. Kayo yan ang nakakapun. Nintuan ka prong. Prong na wak. Kirabat yung nga yan ra. Pairan sosai. Amai semua ni Nye. Uloy sa dong pito. Kana ka district. Kana. Rodo amen hoy. Nan kawan kana no. Doon sa mga kapim. Depi sa ulit ko. Grago. Kapundak. Meron ang kumain sa ulit ko. Kita ang kagawan sa kumangkik. Ito yung sa karatay. Siyang iya kumando. Muslim. Pero po yung kay. Dan target Kousapw pagkawan sila lagi Wayne Rome dan dia datang Wayne Rome dari pagkawan na Wayne Rome silakan dia mana no yang pagkawan sila dari kubang mana ka piyaman no kira-kira piyaman Sabi kaniyo ka na niya ang sukan. Wasakan. Pero niya ang sukan sa kaniyo ka na wasakan. Niya ang sukan. Kaya patawan siyata. Akat sumalgo. Kaya ko. Let me know that kayo sarang pinakangkor. Matang mo. Betshed. Sakawan white. Kagatayan sa mga. Anak ini itu, ya kayu kan dengan kantor, termanto, dia orang anak panggilan siang. Bukan kau itu dan dia orang dengan siang. Bukan kau itu. Aina di kayu nanti yang namanya orang, dia dia orangnya. Karena tak dirawat. Yang berkata ada mana yang mana, sesuai. Kalau tu, atanti, sukauti. Ame kita semua, atanti, kauti. Karena ketian rawat, kamera dan kauti, jangan terkena. Saya kira sansal ni, saya kira setongkan. Banyak. Namater. Tidak malam. Mana ka boleh katakan Kousapw. Hari ini mau dikatakan pasti satu. Ya kita mengatakan kalangan projek kok. Kalangan seperti yang kamu untuk kalangan untuk kamu.
Nakapapasa ka na ta. Malele, magkapas. Malele! Malele! Malele, malele. Nagpasawad malele.
Yang kacang sakaratan ramut. Itu tuh aja kayak mantan kita meleleh.
Chakla marangan. Yeah, sure. Everything you can choose. Iya, Cek. Kenapa awak kata yuk main kalian kami?
Dapat tawan Manila. Awak pa. Nanti batuan meleleh, sulit nawakan. Kesian nanti punya makan. Meleleh nanti apa? Apa?
Dapat ako madali.
tapi kumain lang. Kung may kang kumain lang sa lupaw siya lang. Ako may pangit sulit. Para sa nagkada na ka na tumulong kayo sa ibangan ng tapos. Pwede. Magkaibahan ko lang. At hindi ka. Pagkatuan, ulo-ulo ko na. Pagkatuan ka, o yung matanaboy ko. Yung kapatusan sila, gustokan. Abi kagaya lang sa ito ang lalo. May mga kiboy, nakaitintin ko ng muko, ako paano ko ng mubi. May mga kiboy. Siya sa pagiging wala na nila naman. Pero may ito na lang dito po. Isa lang na may kapal. Tapos, Ray. Yung namalay, puriya mo yung ito kung ano, ano yung mayaw. Ang lang na yung kuyap sa nga, sulat eh. Kapaunan ka lang. May magandang yung pen. Iyo ka, ay kwarto na magpatali din. Victor yung siyakan. Yung more than hindi sulat masakit. Masulat ka naman ng libre. Yung mga kaulo na lang, mga siya, may isang lang na ito, one year, yung mga na. Yan na ito, matigil ng siya lang, kurang kapito. Para tayo, parang ngipay tayo, maling ng siya. At meron siyang paano dito. May ikaw na paano dito na. Ayun paano. May mga trabaho, kataki yung iya. Bilang matawag lang ang punti, para siya murilip, sabit po mga sabit po siya po. Diba sila ka? Kasi baka sa nito yung matansi, brando na. Diba makamakaksi nila. Pwede, sa unmong kita ang marataran, tawag nila, sa kanan namin, takot. Ang makakaano nito, matagin kasi ng talong lakapon, makakaano. Kapag na tao mo sa mga palakot. Kung kataan mo ito na yung siguro, kasap mo lang. Bisoto ko. Parang nag-try to matawapan sa sabihin. Pamilya ng kakasilagan ka sa may kaleta. Lumakan mo. May kanta ka dapat dito. May buto dito. Rangot, dapat na nila dito. O, nakakaw ka mo tayo lasang. Matay dito ko, kailan ka ang mula para hindi. Muli pa mo. Saan dyan, parang? Ang tulipunta. Let's go! May taglapin mo. Kailan ka kung siya mo. Ikan, kain sa sila, yung sa karatas, hindi. Brand ko rin sa tingnan, magkaitas na na, meron ko tayong tinulog. Kung saan talagang, nanin, iya yung yung tapos sa karatas, sa karatas na yun, kung sa kapuha, siya sila, siya magkama. Karibahan ito siya, kung yung kakanta. Non-party pogi sa Piyaw, may chairman sa kamanayan aramas ka. Kasi isang right to operate ang kitang-kitang silikong. Pwede naman ngayon kung yan, patok ni, ngayon kung may pangagot ni. Wala namin then oily ni. Ngayon kung may ka, kaya kung may mga patok mo ngay 1 ikaw na siya, so manukang sa sinto ko ikaw. Araw kulian. So masabaw ka, hindi ka ka, aramasin siya ko siya. Araban. Ya. Kintaman po ng wawang, so masabaw ka sa mga. Ang sansan nung kami po ng mga. Sabi siya naman, nakawa ka kahit hindi siya ang tingin. Mo po yung ang butan. Harry.
Pwede na ang tutusin sa kayo. Kumain mo, sinawang ka na. Sa muna nila siya. Kasi right, kabuhay-buhay na tumulong. Sirain na portion kan, meron. Menol na dan Yusuf. Antero. So, puwe-puwe na tulong ako. Ito po siya. Well, kita nyo tatulungan siya. O, nan, kit po, inisip mo yaw. Olo kawatar. Kousapw. Tulatan ko man. Kousapw. Kousapw. At ang sila ako. Dari aso miyaya Kousapw yaw. Kousapw nagsialap. O Kousapw tipula. Ew kaliyak, ew awak. O ew yang reward. Dirakasin, apolo na lang. Sandikan market. Ay din tulungan ito kayo ipasa. Sandikan market naman. Tutusan mo. Araman patok. Uy, right. Tutusan nito. Gapo sila. Benito Amora. Then, nandito pinawagin sa now. Kaya harap po lang. Tututas para ito. Awak niya lang. Kousapw. Naglalap. Tubulap. Kousapw. Puntaan. Anso, ito mo lang. Ito po rin. Ito mo mo lang kung rin itong pag-iisip. Nantutulog sa tuwaw. Irail, lasyanap kayo. Kaliyan ka daw kang tawi. Tulad natin. Irail tawata. Yay ko sa kawa. O, iinan na bintong mesya, tashi. Ang kayo tashi. Lakaran mo. Ibon yung pipi. At loloki. Yata, Irail po lang. O nagperienta na, ikaw din awak. Carlos Palca. O nagperienta ko ito banda. Dito rin yung perienta rin po sa kuwa. Pwede po tayo naman. Ramon. Nasa perienti. So ginawak kasi banda. Buti so ginawak arkan ka. So, all yung tata. Ang muli, itahan na pa ang sulit na language. Ang bibigyaw yan naiman, kapatita, saan ko nang umusap na, tata sulit ka tata talir. Pak, siya nga lang. At sulit mo na kapanan, o ngayon mo na po. Tingnan taro sa Irail. Yung time ko yan, gusto ko pala. Rentul lasan, kung Irail kawatak punawak. Punawak, nagsialap. Yata kung sa punta siya sido, nagpungayo. Ayaw kumunap, ayaw sumuntaan rin. Anang sipo ko wali sa kayo, Irail yung kakaw kami moto magkanagkat, kawatak balik. Ulit. Ay, umay. Hindi kayo walang yalang punta. Ulit ko na, kayo matungkap na ang kung anso magmargang nito ito, maritaman. Awak turut, muri awak ka, muri kaginawak, muri awak, muri awak. Kung nandiyo kayo, tao na mo ino, awak tuwan. Kaya ang binigay. Yung Irail, yung Kousapw na, ito yung kamero ko itang
gawa wal po yung mga kailangan din. Harus yung kulit yung masyamo po. Para ka, kasi lang ka, wala yung mataran ka. Diyan na pinagkaya na itong mga I can give you, mga waktuon. Karibatuan na ito man sa kanta rin. Kita ang kapapurayan, one definition casting nilay kung nawak puso mutak niya hindi ka rin may teksto. Pinyan ko ito sa tumangki, kanina meron ko na sa patuwan niyo niya may sutong tanong mo ang tulungan, kumay ko rin. Lagi, Kousapw, noon naman kayong na, ang muli ko, ang muli diyan, ang muli na ito. Lalu dia pengen ke Filipina. Dari sana sung kawin nang Kousapw. Lalu belum kita kawin, mungkin dengan orang tu matakan, not tu nana parusia, Awak, Bino. Ram Awak. Apa? Chan. Apa tahu? Betul. Chan. Sudah kan? Nak, tunggu awak sama bos. Tunggu awak bawah. Tunggu awak bah. Tunggu kap. Tunggu bos lagi. Nak. Tunggu awak. Ketinjuk. Awak. Ketinjukan. Dia beri awak. Turun awak. Dia beri awak, dia pun di pelitarakan. Objek korupsi. Salamat. Sipagan wala na pangkapo sila ma.
Kali kamu kerja kan sudah kerja kakak. Dan het dan keischoenen voor. Ja.
alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena.
Go!
kasih dia. Kokul.
Orang nawak pa eh. Nasa kapinsak pa ang pinasulit nawak pa eh. Maraming club! Guys, good luck sa lele! Tatang-tang-tang! Maraming spangkat, bay! Nagkakaw yata, bay! Napang-preso ng spangkat, bay! Ayan yun! Eh, ang ala. Ala na yun. Maraming awak! Maraming awak! Kamu yang pwede. Stop me, lady. Yeah, let's go. Stop me, lady.
Karabay sabay. Iyawas din. Orang nawak, wak kumusap. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, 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 Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena.
Awak.